So ngayon, mag-repair tayo ng phone ngayon, guys. Kasi nga, ito nga, pina-repair sa akin ng aking brother. Ayan. Basag tong LCD niya. Honor Play to, guys. Honor Play. So, i-replace lang natin tong LCD niya, palitan natin. So, sana may matutunan kayo sa akin sa pag-replace ko nitong LCD. So, tara, gawin na natin. So, syempre, kailangan natin ng mga tools like this. Mga magagamit natin to. Then, syempre, mga maliit na tools. Yan, no? Pang unscrew ng mga screw. So, alright. Start natin, guys. So, ito nga yung ano na. Yan. Basag na basag siya. Yan. Makita nyo naman. Basag na basag talaga. So, first step lang, unscrew lang natin to, guys. Yan. May dalawang screw dyan. Sobrang liit kasi, guys, sa mga screw nya. So, iba yung pag-iingat. Kailangan may lagayan ko yun ng mga yan, ganyang kaliliit na screw para hindi mawala. So, nandito yung pang-replace natin. In-order nating LCD. Yan. Ng Honor Play. So, labas na natin to. Dito natin lagay yung mga screw. Yan. Para hindi mawala. Kita nyo, lilito. Paka-delikado. So, yun, natanggal natin yung screw. So, wag natin to. Tanda natin. Iangat natin lahat to, guys. Mga gilid. Yan, mangat na, kita nyo. See? Para umangat yung back casing niya. So, kailangan talaga na may tools talaga dito. Like ito. Pick. Parang pick siya ng guitar. But hindi siya pick ng guitar. For cellphone talaga. Pang repair ng cellphone. Sakto talaga siya sa ano. So, yun. Medyo nangat na. Yan. Iba yung pag-iingat lang. Yan, meron siyang manipis na wire na nagko-connect doon sa camera niya. So, kailangan natin gawin ay here. Meron siya nakaharang dito. May nakaharang siya dito na metal na po-protect do sa wire. So, kailangan natin unscrew to. Yan. Ito. 1, 2. Then, may isa pa dito. 3. Para sa wire ng pinaka-battery. Then, the rest, tanggalin din natin to. 1, 2. Tapos ito, 1, 2. Okay. So, tumunog na yung ating maingay na motor. Like I said, kailangan pag-ingatan ng mga tornilyo. Sobrang liliit talaga nila, guys. Ayan. Siyempre, tatandaan nyo rin dapat kung saan nyo inaalis yung mga tornilyo. Tulad yan, sobrang liit. Yun. Then, ba't nakakapit to? Yun. So, yan. Ito yung metal. Yan, tanggilan natin yan. Basta tandaan nyo lang kung saan nyo tinanggal, ha. Tapos ito pa. Tanggalin din natin to. Yan yung makakapit sa ano, sa linya ng ano, battery ito. So, yun, nakadikit din siya.
Yan, small piece ng metal. So, yun nga. Dahil nakadikit na siya. Yan. Bali itong wire ng camera, this one, connect siya dito. Dito, maliit. Dito. Yan, dito, camera. Then, tatanggalin natin to, angat din natin to. Yan, 1. Pati ito sa line ng battery. Yan. Bubunutin nyo lang siya. Angat nyo lang. Then, pag ibabalik nyo, pe-press nyo lang siya. Like that. Yan. Magki-click siya. Babalik nyo. Then, yun. Basta gano'n. Babalik nyo lang yan. Yun nga. Tapos ngayon, sinisipon pa tayo. Sobrang lamig. Then yun, unscrew din natin to. 1, 2, 3, 4. Itong tatanggalin natin tong case, itong cover na to. Pati itong protector na bakal ulit. Maliit. Tanggalin lang natin yan. Basta lagi yung tandaan. May gamit kayo. Dahil ang lilit nga ng tornilyo niya, guys. Yan. Lilit. Then, kailangan tandaan kung saan nyo tinanggal. Yan. Then, angat natin to. Ito. Yan. Okay. Tapos, itong block naman tagay natin. Kasi nakaipit yung pinaka-wire niya. Ayan o. Ito yung line ng battery. Tignan natin to. Malilit lang yung mga ano niya. Yan. Ito. Ito. Tapos ito. Kasi yung kapatid ko, minamadali ako. So, gawin ko na agad tong phone niya. Then, angat natin to, itong pinaka-case. Yun. Ito. Yan, tanggalin natin to. Tanggalin natin yung cover. Dahil nga, pinoprotektahan niya tong line ng LCD. So, yun. Then, natanggal na natin yung wire. So, gagawin nyo naman, bali, iaangat nyo itong LCD dito naman, sa gilid ulit. Kailangan nyo ulit ng tools. Plastic tools lang gagamitin natin, guys. Dahil makakasira siya lang, ano. Katulad nitong pick na to. Yan. Iipit nyo na siya sa gilid. Yan. Then, automatic yan. Aangat. Yan. Like that. Yan. See? So, yan yung pinaka-LCD niya. So, yun, umangat na. Yan. Then, there you go. So, nakita niyo yung wire niya. Yan, o. Yan, nalabas natin siya. Yan, nalabas. So, ayun. Ito yung papalitan natin. Yan. So, ito yung ano natin. Yung LCD in order. Yung replacement. Yan. There you go. This one. So, try natin to totally fit. So, yun. Fit na fit naman. Then, try natin kung nagana. Yun ang importante. Yun. So, nagana siya, ibig sabihin. Yan.
Di pa natin siya na fix. Try lang natin kung nagana. So kita naman natin nagana guys, ano. So hindi na, bagong bago. So ayan, password hindi ko alam dahil kay Utol to. So continue. Off natin ulit. Turn off. Long press lang natin. And spring. Okay, so yun, nagana guys. So kailangan natin gawin ay punutin ulit natin at syempre kailangan natin i-fix natin siya. So iba yung pag-iingat syempre dahil bagong bago to. Tabi muna natin to. Natin fix natin. So yun. So nilagyan natin siya ng super glue para mag-fix na siya. Fix na siya dyan. Then, so yun, super glue siya, mabilis siya mag-attack. Attack na siya. Then, balik na natin to. Itong wire, yun ang connection niya dito. Click natin. I-click lang natin. So, wala nang dahan, ingat-ingat lang yung click. Then may dikit pa naman siya, but para safe, patong natin dyan. Saan natin balik yung mga parts. So dito tinanggal natin, balik natin ito. Yan. So kailangan screw. Yung chani. So sobrang lit ng mga screws guys. So yan, dito natin dito. Saan natin i-screw? Kailangan muna ikabit to bago natin i-screw siya. So. Ito ba yun? Ayan. Ito natin yun. Kukunik natin itong camera. Then screw. So yun. So kailangan lang natin ay ibalik natin to, itong cover. Naka-cover niya. Yan. Pupush nyo lang siya. Automatic yan, magki-click. O yun, click. Kailangan dahan-dahan lang din.
Ingatan natin yung LCD. Yan. So, try natin on. Bago natin yung screw. So, yun guys. Kita nyo. So, yan. Kita natin, nagana. Then, kailangan natin balik yung dalawang screws dito sa maliit. Yung pinakamalit na screw. Dito. And this one. So, yan. Bali may dalawa siyang screw. So, that's it. Yan. Okay na. Na-repair na natin, guys. So, yan. Ayan na natin si Utol lang magtanggal ng plastic. Then, ito yung pinagpalta natin. Nakita nyo. Basag-basag yan, no? Crack. Ang kinagat. Then, so, ayun, guys. No? Nakita nyo paano mag-repair. Napalta na natin siya. So, ayun. Gana. Nabas na yung kanyang yung system Android na lock. So, yun. As you see, yan. Sana may natutunan kayo sa akin, may napulot kayong kaalaman sa pag-repair ng LCD, replacement ng CD ng LCD. At ayun, maraming salamat sa inyo guys sa pagpanood nyo. Thank you so much sa pagsuporta nyo at subaybay nyo sa pagpanood sa akin. Sana may natutunan kayo sa akin. At yun, sa mga hindi pa nagsasubscribe, please subscribe to my channel. Yan. Then click the notification bell para lagi kayo notify kada upload ko ng videos. And sa mga more upcoming videos pa, para ma-update kayo. Then yun lang. Thank you so much. Hanggang dito na lang guys.